Tinanggal natin yung side mirror. Sa original pa to. Original pa to na side mirror ay umabot na to ng 6 years. Tigas. Umabot na to ng 6 years ang side mirror. Yan, palit tayo dahil may diferensya ng konti. Kasi meron dito masayad kasi yung manibila ko. Mas usli yung pagpasok lang sa tinirahan namin. Kasi palit pala natin yung mirror ito po. Okay ba siya? Tapos ano ikabit natin ito pala board patay. Pwede mo siyang itatlo yung bolt na ilagay nila pwede right and left. Parang hindi maganda tingin ko. Wala, may kasama natin siya alin. Ito maganda pa. Tapos kabila. Ito lang, wala natin ito. Meron siyang left and right na trade. Tatlo pala siya nakahang para sa puro right yung higpit na meron silang galing. Tapos ito yung lagay natin ito. Washer. Ay, gas na.